steal de Los Ángeles. 2 points, jersey number 10. 2 points, jersey number 13, Salvador. Rasta for 3. May tina sa labas to. Si Boston. From Boston. Los Ángeles. Uy! Salvador! Using the glass. Veterano na yan. Boston, uulit. Wala. Doria de Los Ángeles. Malakas. Doria. Wala pa rin. Especial Topaso. Pumasok. The legend, Salvador. Tersama Kofi. Akan buka Nakorani Espelio. Boston. Polasok. To Doria for 3. Short. Antoso de Los Ángeles. Nakalabaw. Basket count. On number 82. Dito din. And a bonus shot. Avalos, your turn. Personal foul. Bonus shot. Using the glass. Pumasok. Ayan si Michael. Yun si Bosto. Rosero. Side. Wala. Binali pa ni Talege. Time to shoot. Doria. De Los Ángeles. De Los Ángeles. Yeah, good. Rosario. Ang ganda ng basketball. Bawal number 12. Talagang ganda ng basketball. Dapat tayo hindi nasa accidental contact. Hindi naman mo masasalungan kasi natikba na. Hindi na maabot yun. Talagang ganyan ang basketball. Nangyayari talaga yan. Ang importante, walang napilay. Okay, thank you. Ang importante, yung malaga. Ang ganda ng ipili ano ah. Meron din Michael ito ah.
Rosario! Bang! Rosario for 3! Parang wala lang. Para kay Rosario. Michael Patawe! Wala! Basket! Continuous play. Passes out. Foul on number 13. Okay. Accept may gulisang rin sa pagkabawal na. Tama naman. Okay. One shot. Basket. Score po natin. 66. Down to 49. Labing pito. For the third quarter. Kaya sa guys, bumalik agad. For 3 points. Wala! Ay, nasa ito na sa akin guys. Kinukulit ni Michael. Alam tumasik. Tumisan kasi, iba rin yung malaki katawan. Okay, substitution tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Sige, all out. All in. Parang ano na, all out, all in na. Kumbaga yung toto na. Idol, yung bola. Hey! Yung po yan yung bola, Idol. Kanino ba bola yan? Ang bola na. Ano, agad yung mga mag-puste. Rosario, step back, 7-3. Wala! Ayun, pinasa sa kalaban. Parang ano, parang drag ball. Boston for 3. Out. Parang apa tuh? Salvador. Rosario. Salvador. Pumasok. Skor mo natin, 71 down to 53. 18. Ayun. Offensive foul ang number 16. Ano yan? Ano sabi ni Admin? Pagkaan! Pagkaan! Admin po natin yan dito. Asama Hall. Wala. Rosario, kinukulit. Good yan. Kapag yung bola hindi nagbabaw sa Frankfurt, good player. Counted pa on number 9, Michael Jackson. Katuwa lang talaga. Bakit naman pag boring? Tortal. Pumasok. Gamot sa sakit ng ulo. Ay, Tortal pala yun. Oh. Okay. Balogo basketball. Baseline inbound by Kagiwa. Binigay sa labas ang 77 Rosario. Drop pass. Tabang. 5 to shoot. Good. Nakaligaw guarding.
ready for the third quarter. Wala pa rin. Kita-kita yun. Yung pag napisahan, pwede yun. Pag wala referee. Pero pag nakita ng referee, tatawagin yan. Okay, reserve tayo. Wala? Good yan? Okay. Substitution. Tawagin mo na idol. Si Mary ang kalabangan. Fast break. Pumasok para number 21, Arsuelo. Good. Shooting up. One minute exactly. Hit in the head. There are 2 shots. Bonus shot. Okay. I love you. Okay. Ganda ng daliri ni Rep. Tapos yung pinili. Nag-I love you. Sa thrower. Rogelio. Malakas pa rin. Alat. San Pedro. Turbala. 40 segundos. Rogelio, pinag-break tayo ng iwanan. Rogelio, tapos tayo ng our 30 or 3. Wala. Nag-buko. Ayun, may Rosario. Pass-break on Tortal. Matas. Basketball, tira na Mr. Coachman. Pasina on number 3. Michael Jordan, hindi Michael Jackson. Posto, pumasok.
Pumasok. Doria, Kofi. Bang! Pasok sa baka. Yun o. Consuelo, napasukin ang bola ng isang Marisbon. Nice steal ni Michael. And good. For 2 points. Score po natin, 90. Down to 72. 18 ang kalamangan. Matagal ba yan? Doria. Nakuha ni Michael. Michael, pass break to the front. Ay, tumakas sa kamay. Ano siya nyo? Okay, we're going to college of Sherman Warren, tuloy na. Okay, big salot. Galing po kay Commissioner Rep. Okay, number 82, warning for graduation. Malapit ka na sa K-12. Iyan o. Pumasa. 2 for 2. Para kay Dios Ramirez. Bosto. To Michael. Wow! Alam mo, Michael Jordan na. Bola-bola. Baseline inbound para kay Rosario. Binigay kay Malingkon na tabi ka ng bola. Ito si Boto. Pass break on Rosario. Tumingin pa sa side down. Out! Barangay Paludo. Atid sa inyo ng Butong Pakwan. Ang matipid na pulutan. Santa Rosa versus Binyan Laguna. Michael. Ball on number 30, the legend, Salvador. Napakang PBA legend eh. Doria, take the time. Naubos ang oras, binigay kay Salvador. Sa ilalim. Hold on, number 30. 2 shots para kay De Los Angeles. First row, papasok kaya. Iyan eh, pumasok. Posto, Rogelio, back to Posto. To number 30, Jack, for 2.
Crossover move. Nice move. Ayos lang. Nice set by Crystal. Foul on number 7. Crystal. Okay, mamaya, pagkatapos ng pag pumasok yung pangalawang free throw. Okay, tawagin nyo na. Rocky! Jagiwa. Bilasakan S4G. Bang! Lumalalim ang kalamangan. Busted down. Number 20. Hit in the hand. And a bonus shot by number 30. And one. And number 30. Is it. Substitution tayo. Tawagin nyo na. Okay. Kagiwa. Yun. Turkal. Isabel Turkal tumitingin pa sa senero. Tinignan mo pa si Michael. Huli ka naman. Second team pa ba? Matagal pa yan? Okay, isang tayo. Isang substitution tayo. Avalos. Oh. Kagiwa. Kinukulit ni Michael. Pumasok ulit. Lumalalim talaga. Basta ikot. May kabit sa kamay. Tinangan sa kamay. Okay, tawagin na. Papagod na si Coach Malv. Ayan na, number 5. Karamat. Okay, boost natin yan. General Karamat. Tropa yan. Pumasok. Sige, pasok. Pag kulang na isa, pumasok na. Wala nang problema. Wow! 2 minutes! The jealous review by Saola! Saan ka ba?
Bali-bali pa ng alito. 2 points na naman. Tagawala. Portal. Gabo sa ulo. Portal. Nice pass! Kaso nahuli pa. Magandang pasa sana yun. Oh. Hah? 1 minute. Nangangamoy na. Dirty shoot. Kanina yung shoot namin may nangangamoy. Okay, tapusin lang natin ng maayos. Ipagkita natin yung sportsmanship natin. Working! Talagang ganyan yung basketball. Hindi naman sa theater style. Ready? Ready? Wow! Nagpahabol pa si Coach Mav. Okay, tapusin lang natin ng maayos. Okay. Congratulations, Becky. Siyempre, sa nanalo, shake hands po tayo. Shake hands. Okay, thank you. Next game, get ready. We'll give you 5 minutes.